sitwasyon dito po ito. Ito ang konsulta sa gobyerno sa regular report at sa sitwasyon sa Kongreso ay sunod sa bayan ng mga Kung makadali sa gobyerno sa pagkikot ng mga Biblia, kanya science, ang gawin na sila sa konsulto sa kanila. Hindi ba dapat na magaling at lutis sa militar? Apa na ba? At least kasi pag nakita nila noon,